Alright, kayo ba'y naghahanap ng isang magandang lugar na pwede puntahan lalo na ngayon kasi sobrang init ng panahon? Halika, samahan nyo ko sa vlog na ito kasi hindi tayo ngayon sa St. Padre Pio, Green Valley. Dito lang makukuha, Zone 7, Barangay Panikwason, Naga City. Let's go! Hey, at least I'm breathing. I know it took a while. Been looking for a sweet song, a sign of spring. Waiting for a reason to laugh, to sing. 'Cause I've been spending all my time to figure out just how I've been spending way too many thoughts on what went wrong. Alright, so papasok na kami dito sa St. Padre Pio, Green Valley. So syempre kasama ko ngayon ang aking anak na si Ali, and then syempre si kaibigan Jane na isa sa pinagwapong kong kaibigan. Alright, so kung makikita nyo, napakaganda ng lugar dito. So first time namin pumunta dito sa Padre Pio kasi ang dami namin tig-cover na lugar, pero itong lugar na to ay hindi pa. Kaya una namin itong pinuntahan sa araw na to kasi medyo tinatamad kaming lumayo dito sa Naga kaya sobrang init ng panahon. Siyempre papasok dito may parking area. So dito po yung mga sasakyan at doon naman po yung mga motorsiklo. Mula po doon sa main road ng lugar na to, siguro abutin ka po mga 5 minutes na travel from main road going to St. Padre Pio. So dito po yung registration area. So marami pong pumunta ngayon kasi unang-una, araw ng Kagitingan, holiday ngayon, walang mga pasok, walang mga trabaho. Kaya yung mga iba't ibang pamilya, iba't ibang magkaibigan ay nandito sa lugar na to. So dito po yung registration area. So syempre pagpasok dito, dati po walang entrance fee dito. Sabi ng kaibigan kong si Jay nung pumunta sa dito. Pero ngayon, meron na. So magkano nga mamang entrance dito? 20 lang, sir. Oh, 20 pesos po ang entrance siya pag adult, pag children. Pag children po, 10. 10. Siyempre, kailangan ng lista ng mga pangalan na pumapasok dito kasi in case po na mawawala, at least meron tayong pagbabasya ng record nila. Ayan. So, parking area sa mga sakyan is 20 pesos and sa mga motor 5 pesos. So, meron din ditong photoshoot. In case po na mag-photoshoot kayo, meron din bayad, 500 pesos. Diretso na tayo. At dito na po yung parking area ng mga motor. Ayan. So sobrang init kasi ng panahon kaya hindi muna kami lumabas ng Naga. Actually po may mga schedule kami sa Albay. So sabi ko dito lang muna tayo kasi sobrang init. Kami pag nag-vlog kami talaga nakamotor lang naman kami. So this is our first time na makaabot dito sa lugar na to. So very refreshing. So hindi ko lang kasama yung family ko kasi yung una yung anak ko ay talagang hindi pa nakaka-recover. Pero pag naka-recover na siya, pupunta kami dito. Kasama ko yung buong pamilya at yung buong barkada ko. Ayan, tapos yung buong Papa EJ team. Si Jake, lagi naman kasama kahit hindi ko na isama. Ayun, so kanina po nakapalipad na kami ng drone. So sinunod ko po yung request ng kaibigan kong si Jake kasi gusto niya daw yung kuha ng footage ng drone parang diretso siya yung ginawa ko doon sa Libmanan. So ngayon, bibisitahin natin tong lugar na to. So maraming pumunta ngayon dito ang araw na to kasi unang-una walang trabaho, walang pasok, tapos sobra pang init ng panahon. So dito magdadala lang kayong tent. Kung ayaw nyo naman mag-tent, pwede naman. Pero kung may mga kasama kayong mga sanggol, mga bata, mas kakailangan nyo ng tent kasi syempre saan nyo papatulugin ang mga anak ninyo in case po na sila'y antok na. Ayun, so daming tao dito sa bandang kaliwa ko. Bandang kanan ko pala at dito naman sa bandang kaliwa ko madami din. Tapos andun po yung running water sa kabila. So doon po sa dulo may mga cottages. So after nito pupunta kami sa Hacienda de Naga.
Ayan, Haciendas de Naga. So dito muna kami sa Naga mag-explore hanggang bukas. Pero pagdating po ng weekends yata, didiretso na kami sa Albay Province. So yun talaga yung mga rota namin. Pero since meron kayong mga hindi pa napupuntahan dito sa Naga, dito muna tayo sa Naga. Sakto mainit pa naman ang panahon. At least yung mga Nagenyo na nandito rin nakatira, at least may mapupuntahan sila dito. May mga pwede silang planuhin na mga lugar. Kasamang pamilya, kasamang tropa. Kita nyo, daming tao. So murang-mura lang, paalala lang sa mga nagpupunta dito. Huwag kayong mag-iwan ng basura, huwag kayong mag-iwan ng dumi dito sa lugar na to kasi kawawa naman maglilinis. Sa unang-una, napakaganda ng ambience dito. Regalo to sa atin, sa kailangan natin ingatan. So doon may cottages, no? Meron. Parang nawawala yung gimbal mo. So 10:55. Yan. And then after nito, Haciendas de Naga kami. And then sunod, Albay na kami, ha? Albay na? So ito po yung dinadaan namin, yung pinaka main way dito sa lugar na to. So pwede kayo mag-up ng spots dito sa iba't ibang lawak ng lugar ng Padre Pio. So doon naman po yung kung gusto nyo mag-swimming, nandun po yung ilog. Ayun, no? So syempre kasama ko ngayon si Ali. Ali, kamusta? Hindi mo kasama yung eldest mo? So may mga tindahan dito, pwede kayong magbili dito ng alak, pwede kayong magbili ng mga snacks. So may tindahan doon, may tindahan din doon. And then bago kayo pumasok, may tindahan din. Pero much better, kung pupunta kayo dito, dapat fully pack na kayo, may snacks na kayo, may mga inumin na kayo. And gamot din in case po na may mga naramdaman kayo sa katawan para hindi na kayo lumabas, maghanap pa ng drugstore. So doon tayo sa mga cottages. Ilang cottages na Marada? Ayan, so pwede rin kayo magpesto doon sa may taas. Ayan, daming nakapesto doon. Pwede rin dito sa baba. So hanggang dulo po ito. Hindi ko alam kung gaano kalawak ng lugar na to, pero napakaganda, napaka-presko, napaka-refreshing. So in case po na gusto nyo mag-relax, lalo na kung stress kayo sa trabaho, may mga iniisip kayo sa mga buhay-buhay ninyo, pwede kayong pumunta dito sa lugar na to. Ayan o, itong mga cottages. Ito lang naman. Pero pasaunahan. Ayan o, may halo-halo. Sarap ng kain na, madam mo. Ayan, hanggang dulo to. Hanggang dulo siya. I'm breathing. I know it took a while. Been looking Ayan, nandito na po yung ilog na kung saan dito mas belo. Ayan, so daming lumalangoy. So hindi na tayo sagad kasi hanggang doon lang naman yung mga cottages dito. Pero dito po pwede kayo maglangoy dito, sigurado napakalamig ng tubig. So ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito sa Padre Pio, sigurado masulit nyo ang lugar na to. 'cause I've been spending all my time to Sarap ng ulam, tilapia. Kaya pinakatabi sa mga lugar na to, pag kayo ipupunta dito, dadala kayo isda, mag-aasal kayo, tapos meron kayo adobong manok, laing, na may sili, the best. So, syempre paalala, sa mga pupunta dito, yung mga basura nyo, yung mga dumi nyo, dalhin nyo, syempre para hindi na maglinis yung mga maintenance dito. Saka, pangit yan pag iiwan yung basura nyo dito. So at least nakita nyo na ang St. Padre Pio. Dito lang makukuha sa Zone 7, Barangay Panikwason, Naga City. So sunod naman pupunta kami sa Albay Province. Abangan nyo yan kasi marami kayo pupuntahan doon sa lugar na yun. So sa ngayon lang kasi talaga iniwasan natin pupunta si unang-una, sobrang init ng panahon. So by next week siguro nandun na kami sa Japanese Tunnel, nandun na kami sa Quintahan Hills, nandun na kami sa Yup-Yupan Cave. So tatlo lang po yan sa mga gandang spot sa Kamalik Albay. So abangan nyo, marami kayong abangan sa amin. So after ng Legazpi, after ng Albay, punta na kami Sorsogon. Sorsogon, diet naman kami. And then pag may plano kayo pumunta ng Maynila,
para mag-cover ng mga abandoned and magandang spots doon sa lugar na to. So, ayun, puntahan nyo, St. Padre Pio Green Valley, dito lang makukuha. Zone 7, Barangay Panikwason, Naga City. Sabi na. I've come